nothing I can do. Our topic for today is Aristotle's virtue ethics. In this topic, the contemporary theory in ethics called virtue ethics is said to have started by the three famous Greek philosophers, Socrates, in 470 to 399 BC, Plato in 427 to 348 BC, and Aristotle 384 to 322 BC. In the ancient period, which greatly affected Western philosophy, the Italian philosopher and theologian Thomas Aquinas in 1225 to 1274 revived, enhanced, and Christians the great virtue ethics. Explanation. Ang contemporary theory ng ethics at ang tinatawag na virtue ethics na sinasabing sinimulan ito noong three famous Greek philosopher, 470 hanggang 399 BC at ang Plato 427 hanggang 348 BC at ang huli ay noong Aristotle 348 hanggang 322 BC. Noong sinaunang panahon ay labis na nakakapekto sa filosofiya sa kunlaraning at ang pilosopong Italiano ang teologo na si Thomas Aquinas noong 1225 hanggang 1274 ay muling nagbuhay, nagpapahusay at ang magpa-Kristiyano sa Greek virtue ethics. Oh no! What is virtue ethics? Virtue ethics is a moral philosophy that thinks that an action is right. It is an action that a virtuous person would perform in the same situation. Virtue ethics contemplates the character of the agent. The agent or the actor must primarily act him. What kind of person should I be? Virtue ethics is more interested in what makes a person good, not with what makes an act right. It focuses on the person making an act. In virtue ethics, being a good moral person is more than doing what is right. You end up being morally good while at the same time performing immoral action. Ang virtue ethics ay isang filosofiya sa moral na nagtuturo na ang isang aksyon ay tama kung ito ay isang aksyon na gumanap ng isang banal na tao sa parehong mga sitwasyon. Ito na rin yung nakatuon sa katangian ng ahente na pangunahing dapat tanungin ng ahente o ng artista ang kanyang sarili. Ito na rin yung mas interesado sa kung ano ang nagpapabuti sa isang tao, hindi sa kung ano ang ginagawang tama ang isang kilos. Nakatuon nito sa taong gumagawa ng kilos. Aristotle. For the Aristotle, the ultimate end of the human life is happiness. No person tries to be happy for a farther goal. Being an dominion is the ultimate end. All other goals, the fame, money, health, these are sought because they lead to happiness. Aristotle o Aristotelian ethic ay ang pangwakas na wakas ng buhay ng tao ay ang kaligayahan. Walang sino mang sumusubok na maging masaya para sa isang karagdagang layunin, na ang pagiging indomanion ay ang panghuli ang pagtatapos. Lahat ng iba pang mga layunin, ang katanyagan, pera, kalusugan ay hinahangad lamang sapagkat humahantong sila sa kaligayahan. Aristotle's telos. Telos is an end or a purpose. Aristotle believes that the essential nature of the beings, including humans, lay not on their cause beginning but at their end telos. Now, let's get jump to our topic. Aristotle's virtue. Happiness consists in the activity of the soul in conformity with virtue. He also believes that in order to live well, one must develop virtues. So, ang Aristotle virtue ay ito yung kaligayahan na nabubuo sa aktibidad ng kaluluwa na naaayon sa kabutihan. At naniniwala siya na upang mabuhay ng maayos, dapat bumuo ng mga virtue. We have Aristotle categorizes virtue into two kinds. First is intellectual virtue. Intellectual virtue which is developed through teaching that enables humans to think rationally. So, ang intellectual virtue ay binuo sa pamamagitan ng pagtuturo na nagbibigay daan sa mga tao na mag-isip ng mga katuwiran. Second is moral virtue, which is formed by habit that enables us to handle our desires and emotion rationally. Ang moral virtue naman ay nabuo sa pamamagitan ng ugali na nagbibigay daan sa amin upang hawakan ang aming mga hinahangad at damdamin ng makatuwiran at pwede din itong makuha sa pamamagitan ng pagsasanay at kinagawian ng pagkikilos. Aristotle also made a distinction between virtues and moral action. 1.
Virtue emanates from continuous, repeated practice of right action, which makes virtue as a state of character, thus, it is internally located. So, ang virtue ay nagmula sa tuloy-tuloy, paulit-ulit na pagsasagawa ng tamang pagkilos na gumagawa ng kabutihan bilang isang estado ng karakter. Sa gayon, ito ay matatagpuan sa loob. It demands that the right act flow effortlessly from the personality as its characteristic trait. Hinihingi nito na ang tamang kilos ay dumaloy lamang nang walang kahirap-hirap mula sa personalidad bilang katangian nitong katangian. Moral action is an external exercise or an overt act. Ang moral na action ay isang panlabas na ehersisyo o isang lantad na kilos. So, doing the right thing to the right person at the right time, in the right manner, and the right extent. Sa paggawa ng tamang bagay, sa tamang tao, sa tamang oras, sa tamang pamamaraan, at sa tamang lawak. Fight!